Paano ba tayo mag-ship ng ating order sa Lazada? So yan, i-share ko sa inyo today, so keep on watching. Hi everyone, it's Emigrace and welcome back to my channel. So today, ang share ko sa inyo ay paano ba tayo mag-ship ng ating mga orders sa Lazada. So previously, ay may share ako sa inyo na videos about kung paano tayo mag-set up ng ating Lazada seller account, paano tayo mag-add ng products. So kung kayo ay nakapag-add ng products at meron na kayong buyers or meron kayong mga orders, it's now time to fulfill your orders. Paano ba natin i-ship yung mga orders na to sa Lazada? So yun, i-share ko sa inyo today. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay video tutorial kung paano tayo mag-arrange ng shipment gamit ang ating mga desktop or ating mga laptop. So if you have your laptop with you or kaya naman ay nakaharap kayo sa desktop, i-walkthrough ko kayo sa step-by-step process. So, ang una natin kailangan gawin ay puntahan yung ating Lazada seller account. So, mag-login lang kayo sa inyong Lazada seller and then it will lead you to this screen. So, dyan sa screen nyo ay makikita nyo dyan yung mga task na kailangan nyong gawin. Pero para makita natin kung ano yung mga orders na kailangan nating i-arrange ang shipment, dyan sa left side ng inyong mga screen ay makikita nyo dyan yung product, assessment growth, orders, and then meron din dyang marketing center at etc. etc. And ang i-click natin dito ay yung orders. Pag click nyo yung orders, ay ito yung lalabas na screen sa inyo. So meron kayo dyan makikita sa screen nyo na all, unpaid, to ship, shipping, etc. etc. So ang i-click nyo dyan ay yung to ship para makita nyo kung ano yung mga orders na kailangan nyong i-arrange yung shipment. So dyan sa to ship, ay ang i-click nyo dyan ay yung to arrange shipment. So dyan sa arrange shipment ay ito yung screen na makikita nyo. So meron kayo dyang mga orders na hindi pa na-arrange ang shipment. So ang kailangan lang natin gawin ay dyan sa pinaka right side or sa right side ng inyong mga screen, sa kada order ay merong nakalagay dyan na arrange shipment. So makikita nyo dyan yung color blue na rectangle na merong nakalagay na arrange shipment. So i-click nyo lang yung arrange shipment and it will tell you kung ilang oras nyo kailangan ma-prepare, ma-pack, at ma-ship yung inyong mga order. So yan, medyo mahigpit si Lazada pagdating sa pag-ship ng mga order. So sometimes it takes kinabukasan lang, kailangan na-ship mo na yung order. So ganun siya kahigpit. Tapos kung hindi naman natin ma-fulfill ay maka-cancel automatically yung ating mga orders. Pag na-arrange na yung shipment ay i-click nyo lang sa inyong mga browser yung nakalagay na to handover para makita nyo naman yung mga orders na kailangan nyo nang i-pack at i-ship at dalhin doon sa mga drop-off centers ng Lazada. So yan, makikita nyo dyan yung mga orders and then paano tayo magpiprint ng waybill. So i-click nyo lang doon sa right portion ng kada order yung more action. So, dyan sa more actions ay makikita nyo dyan yung print AWB. So, that means ipiprint nyo yung airway bill. So, i-click nyo lang yung print airway bill and then it will lead you sa screen kung paano nyo ipiprint sa inyong mga printers yung airway bill. So, yan. Ganito tayo mag-ship ng mga orders sa Lazada. So, I hope na nakatulong itong video, lalo na doon sa mga nagtatanong kung paano ba tayo mag-ship ng mga orders kung tayo ay mga Lazada sellers. At kung interested pa kayo kung paano naman tayo mag-set up ng ating mga seller account sa TikTok at Shopee. So, meron din akong playlist niyan. Ilalagay ko na lang yung mga playlist nun down in the description box. So, panoorin nyo right after this video. At kung kayo din ay interested na ma-maximize inyong mga social media accounts sa pagiging affiliate naman, meron din akong playlist niyan kung paano kayo magiging affiliate sa Shopee at TikTok. So, thank you so much for joining me today. Please don't forget to subscribe. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell for more videos like these. And I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!